komeryante na handang ilagay sa panganib ang sarili kapalit ng kaunting kabuhayan at masigabong palakpakan. Dynamic acrobats, tumbling man, fluorescent man, at wireman. Sila mga bida ng extreme stunts. Si Rainer Atendido kilala bilang si Wireman. Hanip ang galing sa balancing. Sa nipis ng alambre na kanyang tinatayuan, kaya pa niya mag-ala Jet Li, mag-juggle, at humugan ng apoy na hindi natutumba. At tuwing nababalot, parelax-relax lang siya dito. Mas masarap daw kasing tumambay sa lubid para ka lang daw nakalutang sa hangin. Pag inaway ka ng misis, hanap ka ng lubid, tutulay-tulay ka na lang, higa ka na. 3 hours lang, parang trabaho ko na sa isang linggo. Malaking tipid, kaya mas marami akong time sa family ko. Kaya natututukan ko yung family ko. Hindi man ako gaano maraming pera, masaya kami. Sweet lover din si Wireman. Mapagmahal sa kanyang asawa, kaya si Mrs. sumabay na rin sa kanyang hiling. Ang kanilang kasal, nakakamangha dahil ang palitan nila ng I-dos 7 feet high above the ground. Patuloy nilang maitatanim yung tatak na Mr. Wireman. At kauna-una ang mag-asawang ikinasal sa Wireman. Malaki ang utang na loob ng mag-asawa sa kanilang pagpeperya. Ito kasi ang kanilang bread and butter. Kaya't lalo nilang pinaghuhusayan dahil pag mas maraming taong nanonood sa kanila, mas malaki ang kanilang kikitain. Tingnan nyo naman at pati sa mga anak nila itinuturo nila ang kanilang act. Isang bata. Mga kabuso, huwag po natin kalimutan, masalimot man, masaya at makulay ang buhay. At huwag din po natin kakaligtaan ang masimpleng bagay na nagbibigay galak sa atin. Sa susunod na pagtatanghal ng Pinoy Meets World, Castle Dracula naman sa Romania, ang ating susunod na bibisitahin. Ako po si Miriam Giambao. At ako naman po si Paolo Mediones. Magandang gabi po sa inyong lahat. Hop! Wow! Tuloy-tuloy pa rin natin birthday celebration para kay Tintin. At ngayong umaga kasama natin may mga acrobat tayo. Meron tayong magician na naglalaro ng apoy. Ang apoy ay naging scarf. At itong ating mga acrobat, alam niyo, galing po ito Tubong Ormoc City. Ito po ay galing pa doon sa isang tolda ron. Pero ngayon po ay nasa Manila na sila. At nakikita natin, death defying po. Nakita niyo naman, ito nang matangkad na to na nagja-juggle. Siya po ay isang stilt walker. Ito pong stilt walker na ito. Dito kalinga para makita kalkaya. Uro ko rito. Yan. Yung stilt walker natin, likhang matangkad po yan. Ang tatay po niya ay si Mura at ang nanay niya ay si Mahal. Biro lang. Pero mahirap po yung kanyang ginagawa. Ito naman ating mga puppet ngayon. Ayan, interviewin natin. Ano gusto mo sabihin para kay Tintin? Ay, naku, siyempre, happy Valentine. Happy Valentine. Maganda pala sense of humor mo. Nakakatawa. Mga bata, ito mga bata po yung enjoy na enjoy. Ngayong umaga, tuloy-tuloy po ang celebration. At itong ating magician, makikita niyo po, kasalukuyan po ang nilalaro niya ang kanyang mga scarf. At iba't ibang kulay po yan. Ang mga bata po tuwan-tuwa. Ano naman ang mangyayari dyan? Hiniwalay-hiwalay. At ngayon, binuhol ang mga scarf at pagkatapos binuhulin. Ayan. Inaalog-alog po, inaalog-alog. Ano kaya mangyari ngayon? Ano kaya mangyari? Ayan, itatapon, pagtapon. Scarf pa rin, pero nagdikit-dikit na po. Naging isang buong scarf na at hindi na siya putol-putol. Ang galing mo, okay? Palakpakan mga bata, palakpakan natin yung magician. Ayan. At itong ating mga, nakita nyo itong ating mga acrobat, batang-bata pa po yan. Alam niyo po ba kung ilang oras sila magpa-practice kada araw? 4 na oras sa isang araw kung mag-practice. Yan po, nasimulan ng tradisyon ng kanyang pamilya ni Aldo. Galing po doon sa Ormoc City. Ang galing mo, palakpakan niyo mga bata. Ayan, tuloy-tuloy ang ating celebration para kay Tintin. Alam niyo, si Tintin kasi talaga napakahilig po sa bata nito. Tintin. Yan din ang regalo ko sa mga batang manonood at nandito ngayon. Mag-enjoy kayo para sa inyong araw na to. Ayan, palakpakan natin si ating Tintin. Back to